muna ma-island hopping sa Kanimo bago mag-Apwaw. Pag nahulog daw We yung are tao, here now sa Kanimo. Pupunta kami sa Parola. Magte-trekking daw kami. Kanimog Lighthouse. Kanimog Lighthouse. Ganda po. Yan, ganda. How to witness. Makawan sa mangroves. Marami siyang mangroves. Kanimog Island. Kasi kang marami bumili. Wait and wait. Smell. Smell. Nasa dagat ka. Smell. Video siya. Saan? Selfie daw po. Oh, Sa marunong, yehey. Isang sako na hulog. okay. Sino wala? Sa ate ibigay sa ate din. 1, 3. Tingnan mo yung puno, oh. Ang ilalim. Okay, isa ba? Oh, 1, 2, 3. Okay. Yan, kasama natin si Kuya, ang ating tour guide. Anong name niya, Kuya?
Israel. Yeah. Israel Bobadilla. Yes, kaya pwede natin magiging guide papunta dito sa mga travel, papuntang Mercedes. Ako Yung po ang mga- president ng Mercedes Municipal Tour Guide and Tour Operators Association dito sa Yes. bayan ng Mercedes. Ano pong kunyari may contact number or sa Facebook? May Facebook po kami din. Follow na lang po kayo sa Mercedes Tourism or Apo Grande Island Yes. page. May page po siya. Ano po, Grande Island Resort or... Apo Grande Island lang po. Okay. Sa page. Sige po. Yan. Titignan natin sa... Magtitrek kayo. Going to Lighthouse. Lighthouse. Isa sa mga ito. Pinaka daw ng pag Mercedes. Dapat pag kumbaga, bago ka pumunta ng Apuao Island, dadaan tayo dito sa Kanimog. Which is andito dito, Kanimog Island, na andito ang lighthouse. Kaya, medyo singin nga lang tayo. Mga kauragon. Yan. Yan. Oh. Kaya natin to. Sayang. Wow, the view. Tawanan ko sana dito si Ninay. Pwede po mo kasi. Oh, sige. Here tayo. Here. Ito ang view natin. Ayat! Ang ganda! Background lang po kami. Okay, 1, 2, 3. Okay. Ang ganda. Ang ganda. Tingnan naman, pababa na naman kami. Sige, mag-decide tayo mamaya sa bang. Hi! Okay lang nasa sa island. Yan. Hi, Angie. Grande. Pero pareho lang. Pareho naman ata may cottage. Tapos yung cottage, iba pa yung bayad doon. Magkano? Ang huling ko doon, sabi natin, pero try ko mag-discount ko doon. Ganda niya. Ang ganda guys. Dito tayo. Sa pa rin. Kanimog Island. Lighthouse. Yan guys. Yes, ang ganda. Yan, dito mga kasamahan ko. Si Elaine. Hello Elaine. Si Jean. Hello Jean. Yes. Yan. Yan po. Wow, ang ganda ng view guys. Mga ka-Aragon. Yes, ganda. Yun, daddy, sana andito ka. Dad, uwi ka na. Muna. Yan. Ang aming tour guide. Yan din. Yan. Ganda. Diba? Yan. Yes. Ganda. Yeah, picture sila. Ganda. Wow. Yan, see? There. Yan si Kuya. Pagod ko mga bata. Yung mga kasamahan namin. So parang naiwan na ako. Kasi nandun na sila. At then, ayun na. Malapit na tayo. So nakakatuwa.